sa site yan. Okay. Yung service drop na pupunta natin mga natapos nila. Yung cornisa dito, yung model na MLB. Thank you, Uncle. Antay. Hindi basta-basta kinakalawang. Ilang taon na to? Ano, ilang taon? Nebesiha. Tapos Santa Fe. So, tara na. Anto na. Dalawan. Dito pala sila. Oh, yan po. Tsaka isang ano. Diba di Diyos na lang yung walang ka ano ah. Hanggang sa fast forward tayo, may wala akong chance na makalapit sa kanya. Outdoors naman. Ako kasi may gusto ako may mga physical features sa kanya. Mabait naman siya. Delia Irico. Sabi naman ng ate ko, Pag-dive ka dyan sa ganda. Yan, pinagkakaroon. Buhangin. Buhangin ba? Sintay pa po natin lang yung ay dalanti surutin nyo. Tara. Baba muna tayong materyales. Bukas paliwanag po natin yung iba. Good morning. Ayan, good morning po mga boss. Ayan, welcome back po sa ating channel. So pupunta po tayo ng Isabela ngayon, San Agustin, Isabela. So ready na po namin yung mga materyales. So may narentan po tayo yung truck help, yung lagi nating narerentahan. So yun, hintay na lang po natin. Also yung usapan namin. So ito na po yung mga materials na pupunta ko. Yan. So hindi to kasama to ha. Hindi to kasama. Sa akin to eh. Yan. Itong bigas kasama yan. Tapos wag niyo isama yung mga tabas doon. Mga tirado sa site yan. Okay. Ano tong mga ano? Saan galing ito? Nandiyan eh. Ay, nakubetan dito. Ang ginawat lang namin yung mga nakapatong doon. Ayun. Tapos ito pa yung ano, mga kornisa, yung iban doon. Jerome! Okay. So ayan o. So ito pa yung ibang pupunta doon. Ayan. Mga gamit nila, gasol. So kompleto na yan. Gamit sa kusina. Tapos mga damit nila. So yan pa yung ibang pupunta doon. Tapos sila naman pupunta sila doon sa bukid para itayo yung pwesto ng kuryente natin doon. So nasa 600 ano 600 plus meters yung service drop na pupunta doon sa farm. So wala po kasing linya ng ano doon, yung main post. So binayaran ko po yun hanggang doon sa farm para makapag-kuryente na po tayo doon, para may kuryente tayo. May gamit makatulog yung mga pupunta doon kung gusto nila mag electric fan. Yan kasi importante kasi may maraming lamok. Mag electric fan po sila. Okay, so ayan, dito na tayo. Check natin mga natapos nila. Okay, so ayan, umpisa natin dito. So ayan, nakapag ano na tayo dito, masilya na, tapos may kornisa na. So hindi muna ito pipinturahan, tsaka hindi pa lalagyan ng ilaw. Uncle, mulog at lag. So tapos na rin dito.
So nilagay na rin yung mga aluminum profile. Ayun, andun. So dito muna tayo. So dun sa 3D animation ko, meron pang partition yan. Tapos kompleto na yung mga cabinet nya. Ayan. Okay, so ito naman yung living room. So naka WPC ay PVC po siya. So ayan, parehas lang sila dito sa kabila. Pero dito naka cove design, pero dito naman naka aluminum profile. So ganun po yung ginawa natin dito. Ayan. Tapos dito naka aluminum profile po siya. Ayan. Sa may kitchen area. So may doon sa 3D animation natin may mga ano na yan, cabinet. May cabinet na po siya, tapos bar counter. So ayan na po siya. Tapos yung ginamit nating cornisa dito, yung model na MLB. Ayan. Tapos 45 doon sa taas. Okay, so master bedroom naman tayo. Sa master bedroom, ayan, cove design. So ganito po yung ginagawa natin sa mga project natin. Automatic na cove design na po yung nilalagay natin doon sa mga room. Tapos dito mga boss, naka flat ceiling lang po siya. Okay. Tapos yung room 1. Ayan. So cove design, ganun din mga cornisa. Tapos dito sa CR, ganun din. Siyempre may manhole din tayo dyan. Ayan. Tapos dito, cove design din. Alright. So ganun lang kasimple yung ginawa natin dito. So mas maganda pa to pag na-finish, pag nakompleto na po yung mga ilalagay dito sa bahay. Siyempre pag nakapag-tiles na, may partition, mga cabinet. So yun na lang naman ang kulang dito para gumanda. Siyempre yung mga gamit. Alright, so picture muna natin, tapos mag-post tayo sa, sa FB. Okay, so ayan. So yung ibang picture nito nandun sa sa FB page natin. Tingnan nyo na lang po mga boss. Okay, tara na. Punta na tayo ng Isabela. Hanggang, hintay, paragpay. Thank you, ante. Wan. Sige, ante. Thank you. Apang kami di tatak di Isabela. Thank you, uncle. Ante. Tawagan kuala kantong kontakan dagat. Wan. Agsubli kami ito ta estimate mi pwede dadu mga kwa. Ayo modular na. Sige, ante. Wan. Salamat. Oh, okay. So okay na, ganda na. Ito yung likod. Ito yung sa may carport. Ano, gaganda pa ito pag napinturahan tapos malagyan ng mga ilaw. So tara na mga boss. Okay, so andito na yung mga materyales na dadalhin sa Isabela. So galing pa ng Tarlac, so Jayamax. So mga kapal kasi yung mga metal frame natin doon. Dito sa may pinagbibilan natin kahit malayo. Mas magandang mag-arkila lang tayo para sigurado yung yung materials na ilalagay natin doon. Hindi kasi siya basta-basta na kinakalawang. So ganun din dito sa wall angle natin. So pati ito sa NOP. So dating boral. So ano yan? Maganda yung quality niya. So makikita yung metal paring doon na i-deliver natin doon mga boss. Ganito rin yun. Yung dito sa may bonsai ko. Ayan, hindi basta-basta kinakalawang. Ilang taon na to. Ayan, ilang taon na to. Simula pa nung pandemic ito eh. Kasi pandemic ako nagsimula na nagbonsai. So simula pa nung pandemic. Yan ginawa namin. Hanggang ngayon nababasa, naarawan. So hanggang ngayon wala pa namang kalawang. Ano din siguro kunti, kaya lang wala pa akong makita eh. Wala pa akong makita. Siguro pag tumagal, kakalawangin na yan. Pero sulit na yan, ilang taon na yan. So galba kasi yan. Galba na hindi katulad ng ibang
metal frame. Mahawak mo lang kamay, huwag kayong babasa, kinakalawang na. So yan, hindi. So ilang taon na yan. Okay, so mauna na po tayong umalis. Punta tayo sa Isabela. So iba yung dadaanan nila, tayo rin iba rin yung dadaanan nila, ay natin. So sa Maliko sila dadaan, tayo dito sa San Jose Nueva Ecija, tapos Santa Fe. So tara na, tala kami. Wala na bang nakalimutan? Tara na. Caldero, meron na siguro. Andiyan na, kompleto na. Okay, so ayan. Kain ulit tayo rito. Dito tayo lagi kumakain mga boss. Ayan, tuhugin mo na rin ang kung gusto mo. Para maihaw mo na rin. Ano ba yung pinutugin mo? Rig. Mamili ka na dyan, oh. Malalaki. Sa akin yung tinutukoy ko yung tutukoy ko yung isda at saka yung karne. Anong kalay bayorite? Ay na naman. Ay na naman, oh. Ay na naman. Dito pala sila. Liempo tsaka isang sa isang hito. Okay. Ayan, oh. Suki. Ay, may kanya, kanina. Shout out kanya ne. Hawat picturean na kasama natin sila. Ay, ka wala mag-vlog, shout out mo kasama mo. Kaya na, sir. Kaya na lang po. Naglagay tayo ng sticker dito na kailang balik na tayo. Kada punta natin may sticker natin. Suki. Dito na. Share mo na ako. Kain tayo mga boss. May kalamansi. Ka pa na yung kalamansi. Kulang itong kalamansi natin. Sige po. Ayun, oh. Ayun. Kakamay ako mga boss. Mas masarap magkamay pag ganitong inihaw. Yan, no? May sabaw pa lang pinapahitan. Ayan, no? Bakab-bakab na to. Tayo hito. Chop lang sir ah. Tuloy tayo. Kuha mo. Sungkit na. Sungkit ka na. Bali na natin. Mas ka, alas 12 na, no? 12:30. Nasa San Jose pa lang tayo. 12:40, magalaw na pala. Yung malaki. Rice pa po. Rice pa daw kayo? Okay. Wala pa. Kasi daw. Kasama dali dito pag nagmamadali. Kapoting. Ayun, no?
Ano? Up. Ay. Ayun. Nahulog na naman. Ayan. 840. 840 yung binayaran natin. Lahat-lahat na. So, tara. Biya ulit tayo. Traffic ate yan. Traffic. Raj, sana all. Sana all. Diba di Diyos na lang yung walang ka ano ah. Oh. Ingit na rin si Buddy Jess. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy, how to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Ayan o, dito na tayo mga boss. Ayan, shoutout kay Boss Almar Gabriel, Santos Gabriel. Ayan, ito pa yung bahay niya. Okay, hintayin pa na po natin yung, yung delivery truck. Inarkila natin. Okay, time check mga boss. Mag-alas 6 na tayong dumating dito sa site. So hintayin pa po natin yung truck na inarkila po natin. Tapos magdi-discarga pa po tayo. Okay, sandyan na yung truck. Kaya lang hindi na makita dito sa vlog mga boss. Masyadong madilim na. Anong oras na Bads? 10 to 9. 10 to 9. Ayan. 8:50. So ayan na. Ano yung truck mga boss, yung delivery truck natin. Ayan, no? Okay. Oops. Ayan, dyan na yung truck. Magbababa muna tayo. Okay, so ayan no. Naganda sila sir ha? Ay sila madam. Analagan nyo madam?
Ma'am? Madeline Domingo. Ay, mong kayo ni Ma'am Madeline. Tapos sa Jay anak dasar. Ni nagan na ni Ati Balasan to. Ha? Claurin. Ha? Sarina. Ay, Sarina. Ah, yan si Sarina. Idol na idol tayo sa vlog natin mga boss. Idol na idol tayo. Oh, wait tayo sa amin. Sige, madam. Kain tayo mga boss. Kain muna tayo. Ano muna? Pampagutom. Ay, magpabusog tayo bago magpagutom mamaya. Magbaba ng materyales. Kain. Oh, sino magpe-pray sa inyo? Si July. Si July? Oo. Oo, eh. Ha? Kain tayo mga boss. Sarap ng Paborito ko yan. Munggo. So, ayun may pritong tilapia. Mas gusto ko pa itong munggo pag yung malamig, yung hindi mainit. Pero okay rin sa akin yung bagong luto. Kain tayo mga boss. Mayroon ditong ayan, prito. Kain. Okay na. Upo na kayo. Hindi ko na kayo bubuhatin para umupo. Serena, tara. Sarap. Kaya pala natagalan sila sir kasi hindi daw sila makapagpabilis sa patakbo. Meron ko dati nararamid na dalan na sa naglag. Tumatalon-talon daw yung tumatalon-talon daw yung daan. Sige dyan? Oo. Sige. Parang ngayon, meron din sila. Balatong. Sarap yan. Oo. Ulam. Sige na, madam. Sige lang. Balik kayo pa isa nangan, madam. Balik kayo pa isa nangan. Hindi. Oo. Shout out kay Sir Almar. Sir Almar Santos. Ang mamudo sa gayam, di illegal ka na. Ay, mamuda? Sikat pala sila sir dito eh. Kilala pala sila dito. Diyan lang po sa may papasok, sa may Methodist po. Kilala pala sila sir eh. Malakas pala yung... Opo. Malakas pala yung kapit natin dito. Okay, so ayan bababa na po tayo ng materialis tapos ako tayong kumain. Pakita natin. So ngayon, baba muna tayong materialis. Bukas, paliwanag po natin yung ibang gagawin dito sa bahay. Tapos papakita ko na rin yung 3D animation niya. Para makita nyo po yung magiging design ng project natin dito sa San Agustin Project, Isabela. Alright, so baba muna tayo.